Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo aming sangapada papagayam. Nandito dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin na sumagbay iti programa. Dear Manong Nemi, kadto di pagahim nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz. Kumapkablawag di rin bagibigat kada kayaming nga sangampada. Padaanan nyo, di pagkasalitaan ni John ganapoluan, ti agsyuman. Napadasan nyo ka din, tinadaan ti agsyuman. No siya ti pagsaludsudan nyo, napadasak. Kapot na uli ka kami iti ina, idi inem titawin ko, wampay nakim di bordek, grade 6 di inauna, we are 6 children. Naadaan kami to stepmother after more than a year. Aging ka di makdakel, kan nag-aasawa kami. Aging ka na ita si bibag pelayang ni Nana Suling, our stepmother, no pa'y pimusayan dedi tatang. Ti agsyuman. Okay, pananan niyo papagayam na ito kapag salita ng please share this program, share. Dear Manong Nemi, awan nga tanti kasasakitan nga paset diti lubong, no saan nga no mapukawan ka, iti patpatig mo unay, ken mangipatpatig ken ka. Nangungatikas kanyak, Manong Nemi, kadadradwar ko lang elementarya. Iti agpakadan ni Mami, kanyak, kada kami, kani Daddy. Kaya nagiri mangipatpatig, kanipatpatig na. Ni Mami, agpagpakadan kanyak. Numabalil na kumagit ikawit ko. Numabalil na kumama nung Nemi kat agpagpakaasya kini Diyos. Numabalil na kuma. Kasana pailang alaen ni Mami kaniyag. Gumutan na kasaksakit. Isungatan ti kasasakitan kamariknak. Asin nun lupay ti Mami. Ito nawanin ni Mami. Ni Mami, Manong Nemi, nga nakadungdungo kaniyak. Ni Mami, nga mangipatpatig unay kaniyak. Isuti mo na, nga naputak, nga mga arakop, mga oba, mga bisong-bisong kaniyak. Ito, nang padede kaniyak. Isuti nang pakpakan kaniyak. Isot tinang digdigos kanyak, isot mga arwat kanyak,
Isot mang sagsagaysay ka na ginibuog ko. Isot mang bisong-bisong mga arakop, mga aywan manglilili kanyak. Isuti mo na ka kay ayam ko. Isuti mo na nga nagbaling nga maestrak. Iso. Kasanulahingin nga sakit, manong naimi ti marig na ti kas kanyak nga anak. Nga sa kapulo ket dua pa'y laing titawin ko. Ni mami. Awanan ti pangisot na karaki ni mami. Isot mang itultulod kanyak, mangurure kanyak, kapapanagbasa. Isot mang tultulong kanyak, mangtultulong kanyak, mangubra. Iti assignment ko. Iso amin. Hadami ni dading ko manong naming isumat nagtrabaho. Isumat ti pasaremat mga ayawan kanyak, baki ayam kanyak, mangisuro kanyak. Ngam amang nga ti panahon ni mami kanyak. Kaya di dadagpagpakadan. Sinuntupi ni maming ko. Mami, di nagpanawan, mami. Nabanok ako na. Kaya ito hindi kading ni Apo Diyos na panangalan na kanya. Ore nga tangang gastusan amin ni dadim ti kwarta na. Ore mapukaw ti puunan na iti negosyo na. Ore may lago ti house and lot. Ore aw. No dito hindi kading ti amin. Pakawanan na kanak ko. No adaman di kiti nagkurkurang aking ka. Pakawanan na kanak ko. No talaga man nga. Dito dingan nga panawan ka. Nagsingsingpet ka, John. Di mo liplipatan na kiti ado nga pamilin ko keng ka. Panagsingsingpet mo. Panagpakumbabam. Panagbuteng mo kini Apo Diyos. At nangasawan nga sa hanggang aramid ti kinadakas. Itultuloy mo nga respetaren ka ni pateg ni dadim. Kanuraan ti amin anak. Di mun to parparitan ni dadim nga manghalat sa bali nga mamim. Kunti sa bali nga kayat kung saan nga si ka, mami. Kunti ka papatgan nga mami kanyak na saan nga si ka. Di nagpanawad, mami. O nagkariyag kay nga, mami. Itultuloy ko tinasinpad ko. Tinasinpad ko. Ganipasnig ko nagbasa, mami. Ngayon dito'y puso, kawan ti kasukat mo. Huray naman ti alain ni daddy nga kasukat mo. En kuha nang siyak, kawan to ti kasukat mo kanyak, mami. Mo di ba't baday ka unay-unay? Namitlo siguro manong naming na ulit ti kasdyang eksena. Hindi namin pinsanin nga insukon ni mami ti biyag na. Hinalan ni Lord ni mami. Kanadamat ni daddy manong nami ti sibay ko nga magpadpatib ka tirik na ka mga bagbaga nga aging inanan ni mami. No more pain. At dan itisidong ni Apo Diyos ni mami. Ang pinasakit manong nemi imrumping awate kanawaten mi kinitadi. Kan nagtalinaed nga naitukit na ikitikit iti panunod ko manong nemi. Tibilin na. Ti panagsingsingpet ko. Managpakumbaba. So nalayang ta. Siguro. Saan ko matungpal ti may sakadag itibilin na. Nga saan ko to kano nga parparitan ni daddy na. Uno dading ko. Nga mangala iti may kadua. Asabali nga mami. Ure nga taparitak manong. Awan ti sabali nga desisyon no sanga ni daddy. Ngimkas iti kunak keng kuhana. Awan tupulos ti kasukat ni mami dito'y puso.
may salaing ti inak. Ure awanin ni mami tapimpusayin. Nga mawan tupulos ti kasukat na dito'y puso. Dakil nga ron nga kawak ken kawami ken ni daddy manunay mi idi awanin ni mami. Idi no makariing ako nadda ni mami nga nakasaganan nga mangiya sagana ken nakasaganan ti amin pamigat. Wen kanti panangrobwat na kaniyak numampay kayat ko kumamat suluwen manunay mi kabatam. Hanak batin nga ubing unay. Yaman yung harod, kat nadungumot ni mami. Di na kuman kayat pa, ang kuman kayat pa yung itulod no, kat bantayan nak di eskwela. Ngayon, awang kanumat sa baling obrana. Tayong talaglatan ni daddy, ni mami kaniyak, manunay mi. Kada kiti trabaho ito nagtibalay. Kan kastamat yan ti panangasikaso na kaniyak, kan panangasikaso ni mami, kay ni daddy. Wan, ni daddy manunay mi adaan iti business. Datay agangkat kadagiti RTWs sana supplyan tinaduma-duma nga market. Iti sibukal nga Northern Luzon manunay mi. Adarakkel nga truck na nga pagbunangan na kadagitoy nga RTWs kanda dumapay nga luplupot nga mapanaso isupply kadagiti pag-supplyan. Adaman da kita empleyado na, ada pa naka-opisina na. Irinto, tani mami, manunay mi, daddy mami, kunak, awan ti sabali nga sikaso na lang, sa nga siyak, kaniti panagtagibalay, ti panang isuro no kanyak, itilikudan nga may sak nga lalaki. Insuro nak, manunay mi, nga agluto, insuro nak nga agdalus, insuro nak nga aglaba. So nga dududwa kami kini daddy. Dad, Junjun. No saan kayo nga makikita siguro, Dad? Baka sang sangit kayo. Kaapay ako ng tikasta. Siyempre, numalagip yun ni Mami. Nasakit. Ngambro ba yung awatin ta? Awanin ni Mami. Agtalin na itiligip talaing ng suna. Dagiti picture na nga ada iti salas, ada iti kwarto, dapat siguro nakawalit kang ka na picture ni mami. Nanda nakawalit ka nga, saan? So, pwede profile picture, di cellphone ko, nga na-open ko ti cellphone ko, makita ko ni mami. Dad, saan ka di nga marigatan ni Tan? Tawan ni mami? Baka si ka di marigatan. Dati kat ni mami amin ako at trabaho dito nagtibalay, do ba'y tumultulong ka. Insuro naman kanyak no kasano. So nga siya ako na. Malaksid no mga alat at katulong. Anang klase ang katulong di kayat mo? Da kayo dad. Apay nga, da ka di klase di katulong. Tay, obra namin. Kahit noon, ang usko na yun. Kahit no kaspagarikan ta. Dati kaspagarikan lang. Di nagkagura. Mangalat na ti kasukat ni mami mo mismo. Niya? Ni mami mo mismo. Nuwan at araramidan na ka. Kararamidan na kanyak. Nga kada kay dayo. Nangin ko iditibilin kang ka ni mami nga saan nakaparparitan. Dad, ura nga taparitan kayo. Hanggang maparitan. Kapag tatakay ti dad, takay ti ama, takay ti desisyon. Nga mawanto ti kasukat ni mami, dito yung pusok. Iso ti imbaga kini. Hawan ti kasukat na dito yung pusok. May salang ti mami. Di mo nga kayat? Uri jak kayat, no kayat no dad. Nga maraming ko. Di kayat ko, ipateg mo akas ina. Ta ipateg na kamat akas anak na.
May masalang ti inak kay batag ko. Nilang mami ko. I'm sorry, Dad. Mamok, nga dumteng to rin tangkong daway. Awan ti sa bali nga ramin dagdad. Na di mga nun ti pagrebengak dito balay. Kabailak. Kabailak ti mga prepare. Iti pamigat ta. Pangrabii. Ken kabailak ti may mesa. Nga mga sikaso kadag assignment ko. Nagsingsing petak. Ipasnek ko nagbasa. Kaya kayo, Dad. Ano naman ito, Brayo? Siyempre, ituloy ko din negosyo. Abdoon ta ka sa pangalan ta ti kasapulan ta ngagbiag. Itong galaldaw. Kasapulan ngagbasa. Di siya. Kaya mangalat ti kasukat ni Mami. Sige, Dad. Anak. Rumbing to ako mga awatem. Dad, ulitek, may salaing timami nga dati puso. Natayan din nam. Dad, saan ko mga datan pagsalitaan ta, please? O sige, amok ka maawatan na tumitlan. Awang nga ti sa balay na ramid ko manunemi inodi nang anong ti pagrebengak ti balay kastamat ten ti panaspas na ko ngagbasa. Nagbasa kiti high school manunemi agkuy-kuyog kami kini daddy no kwa gadan kam nga rumwar idagas na ti eskwela. Sama panton iti opisina kadadari kiti kundaway nga awan isuna gabuta ag-travel. Mapan ti medyo adayo nga lugar ket saan nga makaawid. Jak makita ti duwang aldaw, may sangarabii. Yung mga kayo mat, orek may masak dito balay, manon nimi. Sana ka mabuteng. Anya ko mat kabuteng ko. Ang kabuteng ko nagparang ni Mami. Nagsayatan ng parang ko ni Mami. Nagpapaysuman nga daal-alya. Ang kanayon ko na kakasansalita ni Mami, mabayan tila dawan na manong. Kakanong ibagbagaking kuha ng agsingsing petak. Nga may salayang isuna dito'y pusok. Na dumadagdag balin nga gagayem ko digiti kaskwela ak digiti barkadak manong. Ng barkada nga na siya at ipanggap na awan sa balin di magipasnek iti panagbasa mi. Kalpasan tinasurok nga makatawen sipud pimusay dedi Mami. Iti sumangpet ni Daddy. Nga dakaduanan nga babae. Madama idi manong nemi hadak ti kusina nga aglutluto. Idi umasdagdag nga duwa. John. Dad, dagagayaman. Adda kagayaman. Adda kami. Dakaduwa. Kaya mamukeng ka. Siyempre, iso ni Marisa. Marisa, ni Junjun, di gwapong anak ko. Himalaking ka. Gabot gwapo ka. Nga daddy na, gwapo mo siyempre di Junjun mo. Hello, Junjun. Tinalyaw ko lang manong. Yawawat na ti ima nang saan ko ang inawat. Junjun, di ba, bilin ni Mamim? Nagsingsingpet ka? Raemam, tiin inaw ng ka? Ni Marisa. Sa sino ni Marisa, Dad? Iso ti may kaduwa nga Mamim. Awan ti may kaduwa nga Mami. May salay ti Mami. May kaduwa nga asawa siguro, balin, Dad. Ngayon na may kaduwa nga Mamik, no? May one and only Mami laing ni Maming ko. Pasensya ka ni Darang ko. Okay lang. Mawatag tikit ng asawan. Mawatag matkat. May kaduwa nga asawam. Ngayon sa anak ka may kaduwa nga Mami na. Gabata, may masalang ti Mami na. Tama, may masalang ti Mami na. Okay lang na huwag anak mo dito, tita.
O auntie, manang, manang mabalik ang manang kapot 28 ko pa lang. Junjun, oray man lang ti panag-alamanot ha. Sige, agam amuta. Kas ate ti awag ko ken ka. Ate, o Junjun, anak ko. No, ading ko kunam. Sige, nisot ko na. Junjun ading ko. Marisa manang ko. Okay? Tulungan kan nga gluto. Ore sa anin. Thank you na lang. Malmalpas kumaten. Agit sa harap tulangan. Kit mabalin tayo timangan. Agpalas ka malamiit iyo. Dad? Umiyanan dito yung manang Marisa. Hoy. Kamasansan matan nga. Ararabi dami. Ngayon talangin nyawid ko. Ore si Bibi agpilari da mami? No. No. Nagbariya ka nagpudno kini mami di si Bibihag. Kinaore ka na gito. Iba't patig ko pa ilang isuna. Agas imo na nga asawa. Sige. Agayam ka no lang harta. Ito na makaidasal ka. Ras patuwek ni manang Marisa kas manang. Ngem no awagan na kiti anak manong nemi kusilapak na dagos. Sakbalag I'm sorry. Tamok manong nemi dya kusilap kat may sanga basol. Kaya ba nagsalita mi manong nemi kay ni daddy. Siyempre, inimbestigar ko. Tagano ni Ate Marisa dat. Imbaga na. Ano trabaho na? Ano to koray dad? Nagtrabaho iti resto bar. Resto bar? Nagurat nga dagos ti panunot kumanong. May bagay keng kuwana. Kas may nga barito manong name nga grukbab kadagini pabay. Nalaying ni daddy nga mangpili ng pili kini Ate Marisa. Sa bagay, nula nga pintas, awan ti pangisukatak kani di mami. Sa bali mo ti pintas ni Ate Marisa. Nasipukil ka no, di kiti pamagina. Kastaman ti mangkuwara iti padag nga babarito manong nemi no da makita mi nga chicks nga na Robert. May sa kada gini kaskulaak. Nasipukil. Kimampuso ti Rup. Pagayam, pasensya kayon. Ya? Pukaw ti signal. Pasensya kayon. Yan, dan. Take Centrum Silver. Kuminsa. Pasensya ka, kaapsat ha? Anyway, bawag ko kung ma-estapan tayo nga at least nagsublimat lang ti signal. Awan signal dito yung computer ko ha. Ano nga tayo, naisip nga, ano nga signal. Sandali na po. Yun. Isip natin sa PLDT. Yan, meron na. Dito may sa itati awan. Okay? Yan, dito pagpintasan na kamsat, duwa na ito yung wifi tayo. Numadi Jamaysa, kat may Jamaysa. So, agsip. Well, thank you. Okay, ituloy na ka rin. Na nagpatinggan tayo. Hindi patak pa yun. Ayun. Nagwarat ti panunot ko manong nemi timbaga ni daddy nga nagtrabaho iti resto bar ni Marisa. Bagay kang kuha na. Kabungarod takas iti panang-imagine, panangiladawan ni Robert kada iti makikita minukuha nga chicks
Gabot na bumarito akmet ten, bumarito kami. Na si Pukel ti pamagina, kay mampuso ti rupa na. Ket no kastang ilibas ko nga talyawin ni Suna sa nakmet kitain ni Ate Marisa umisem. Ket na ornus dagiti napudaw ng ngipen na. Okay, iti pan naka okay ti sukog ti barukong na. Nalaing ni Daddy manunemi nga nagpili ken kuan. Nga manya trabaho na iti resto bar, waitress, wanojero. Manong nemi, kaslaga makakakmat ka magsaludsud kini Daddy. No anya trabaho na iti resto bar. Ngayon mapik ang saludsud ak palaing. Tikas siya nga lang na manong nemi, siyempre, may bagay kang kuha na iti dayta nga trabaho. Ngayon saan nga trabaho, agsipod ta, agdendin nada nga roden. No makaringak tagsaban, manong nemi, saan nga siya, iti mga isagana, nagkatilasken nga may isagana, ni Ate Marisa. Adamat di kondawi manon nemi nga asikasuanak no kasta nga grupo-grupuatak. No. Saan akong ngobing? Sa ori obing nga kate. Kabaylak. Saan ko kasapulan? Baka nang masapul mo. Saan ko nga kasapulan? Kan saan kang umasadeg? No saan kang ayaban? Ay... Then, siguro, awan to pulos pangayabak ka. Pasada ko nito nga pamilya. Pamilya. No katulong mabalin. Nanyam sami ka pasapulan, unta kasapulan ti katulong. Kabsat. Diya kayat kabsat nga ininaw na siya. Kabot siya ti panganay. Siguro, inaw dingam siya, ading ko. Dumteng tuloy ta. Agaramit kami kini Dadim. Itik baling ading mo. Sige ate, makadisturbo kayo. Sorry ha. Sorry dyan. Basta ko na, no saan kang awagan, saan kang umasasitay? Nung da masapol mo. Awan masapol ko, kayak. Ngayon kahit ko nagserbikan ka. Akas kabsat mo, tulungan na klaim no dyan kabaylan. Ngayon no kabaylak. Diyan masapol tulong mo. I'm sorry ate. Nawasaktan ka man di bagbagak. Ngayon magpapesumit. Di ka kasapulan. Tano adaman problema, adamat ni Daddy. Kano ako ni Daddy. Urayak nga ada ni Daddy. Ngayon kahit ko, natulungan ka at anyaman na problema. Kahit ko tagserbikan ka dyan. Kayak. Diyak kasapulan di, agserbi, diyak pa kasapulan ni Daddy. Tila kasapulan kayo ni Daddy. Ito siyempre, financially. Itad na, siyempre. Kasasaritak do, kahit ko ang kasasarita na. Mabalinak mata kasasarita. No kasapulan ti kasasarita. Sabat nga sikat kayat ko. I'm sorry ate. Okay lang. It's okay. Manong nemi at dadagidukong daway nga saan ko maliklikan. Nang narunan ko stang ipilit na laing makulit. Kusila pakisuna. Sakon tibaga, di mo ka di amot sao. Saan kang masapol? Kahit ko nga rin nga isadag tirik na ken ka. As in nga, isadag mo, tirik na mga kas may kadwa ngayon. Di mo ka dito nga ibagbagak ka di ate. Awan pulos, ti may kadwa nga inak, gabot na may sa ti inak, nilaing maming ko, ti ada dito pusok. I'm sorry ate. Saan ka natangsit? Diyan ka mo tagungat. Ngayon na makulit tayo tao. I'm sorry. Okay lang. So, ma'am, ate, pakabasulak ti mga pakin ka. Gabuta, inauna ka ngayon siya. Ayun din ako mapilitin. So nga, tapno sa anak nagbasol.
Saan ka nga umasadag kanyak tapos awan ti pagpungtotak? Nakalawlaw mo ti salitaan ta? Ngando saan ka nga kasapulan, saan ka umasasadag? Kasanungarat nga may isadag ko tirik na keng ka. Kad dinakpat pasid gan. Apa nga minaskan nga isadag mo tirik ng kanyak? Umanay matingawagan ka ti ate. Hanggang matbasbastusan, basta lagit awan ti kasto nga araramidam, ipapapilit mo ito mag-game. I'm sorry. Ken, mabaling ka di? Nga sa mga lablabaan terwatek, taamok man talabaan. Kaya mabalin lang ko ma. Kaya siya pa'y tibang luto ti kanak. San mo tin Gamutam, adakmat lang roden, nagtagibalay. So nga sanang matira parita na mangluto ti kanan tayo kadadadim, kan manglaba ti arwaten tayo kadadadim. O sige, okay lang. Basta saan ka masasdag kanya, no saan ka kasapulan, mabalin. Niman kami dadim. Okay ni daddy. Ipapilit na, umasadag kalat ako na. Bahala ka na itong palim ni daddy. Ngayon ko na ako, please, agpagpakaasyak ka. Haan ko kayat tagpungtot. Saan ko kayat nga makaarami dakti saan nga na siya at tadyak kahit tagbasol lumabalin. Taambok nga basol at mapaspasama kanya kay. Ong-ongtan ka. Nangat-ngato di boses kong imisika. Nimsa mo nga min araramidan ang tadyak kayat. Tapno saan ka makangag iti nangat-ngato nga boses nga miti boses mo. Sige. Sige. Aramidam tumatmanan. Naiuman ko na ito yung problema karigini barkada kaskula ak manong. Saan nga problema na ito, Junjun? Abi nga saan nga problema ko ma? Kaya ang problema nga rod. Saan mo magbaling nga problema? Tay saan nga problema? Hindi takit mo sawan, Robert. Yan man ano ko man o. Palubusan ta priknam. Ang awatem nga isot may kadwa nga inam. Awang nga rod jakayat nga rod daan ti may kadwa nga ina. Di mo maawatan ti kahit ko sawan. Awan ti kasukat ni mamin ko dito yung puso. Ras patarek yuso na biing ate. Yan lang. Tijak kayat, kit ipapilit lang isa nagtirik na kanyak. Ng aramidan na daday, jak kahit ng aramidan na. Ng awang mati pamalubos ko. Diyan, my friend. Luktam ta pusom para keng kuana. Agas may kadmo nga ina? No saan nga may kadwa nga ina? Akas may kadwa nga asawa ni dading mo. Hanta pa'y nagkasar. Ay, ore, hanta pa'y nagkasar. Gadumtong nagkasar na siguro. Saan mo nga awaten kakas may kadwa nga inam, no di mo kayat, ngem awaten isuna, kas may kadwa nga asawa ni dading mo. No di mo man kayat nga awangan ti mami, o tita, tsa, manang, niso, ate niso, di, wala nga, respeto naman kas may kadwa nga asawa ti amam. Iso nga rod, ako na, imtsak la kayat nga pagserbihan na. Taapi nga di mo kayat na pagserbihan na ka. Di mo kayat nga may asidagtirik ng kengkuana. Di ba? Di mo kayat nga magserbihan ka, ta di mo kayat nga maiasidagtirik ng kengkuana. Ta di mo kayat nga ano nga matungpal ti karem iti bagim nga awan ti sabali nga mamim no saan nga ni mamim lang. Nagasat ka gindi Apa ko nagastak? Siyempre, ada kasukat nga dagos ni mamim. Kaya ko nga mapapanaw isunay di balay. Ano? Kaya't ko mapapanaw isunay di balay. Kahit ko ngagsinan ta kini daddy. Daddy kahit ko. Kaya di mo ka di mapanunod nga dakas ti panggap mo. Ano ka dakas na? Mangin pamuspusan ka tapnog kontra agura kahit isina ni dadim na dyan ate Marisam. Abay basol ko na mangin pamuspusan na. Ano nga rin teramidam? Tsaka nga mo Ada mo, Robert? Di, mga ramid ka tip.
rason tapno saan nga makaanos isuna ket panawan na ni dadim. Kas kumano niya. Kata ipakat mo ti kinalukom. Sahanak mo't nga nalukom. Kinagbaling ka nga naluko akin ko na. Padasang mapagsawsawahan. Kadagiti ang kakadakas, ang kakasakit. Di ba, nagkapot ti rostewar. Di padasang mga tawagan din suna ti po. Puta. Diyan ko intuloy mo eh. Ibagam kayo mga na eh. Parobang rin ko na. Hangka nga kayat nga asawa ti amak. Gamot na darugit kang mabae. Nagkapo ka ti kapitakan. Kung naman, pagsawsawam. Tsak magkarot kahit karamitin. Gabot ha? Gabot na tsak maaramid gabot ha? Tsak kahit nagbaling nga dakis. Kasi anong arad apaksyatem so na. Kaya di mo kahit di ka kahit agpakaluko. Tayo ko na kung dyan, saan nga problema data, katap no saan nga problema, di mo samo nga, pagbalin nga problema. Yung magip kong istorya siya. Ngayon dyan. Ada human idi nga gabot ka gurgura na di human kang kuha na muntin naramid na. Naramid na. Nangalat sa bawil. Sana yung kabil ka na iti underwear. Di stepmother na. Sa bawil ko na. Dati na budo. Ano yan? Mas lang kung mamabulo. Diba? Diyay buok na diyay mabulo kat na budo. Ada na budbudo din sa bawil ako na da. Makikita minto ko dabang bangkag. No di mo malasin. Isa pulang ka kahit mo. Ado diyay mi. Sa bawil. Uy, na di makabudo. Nga, vine, lanot. Di buo na kasla patani. Di kuskusam di buok na di bunga di sa bawil. Sa mo, ipan yan di underwear na. Tano, underwear na. Suot na. Luko ka. Kaya naman, kaya naman tigas di. Nadisiputan mo ka na. Nung mapanagdigos, siyempre, mga alat underwear na, yung pantikan bra. Ito na isuot na, buyaan to, nakasalot pang ng kudkud na. Kamot, Robert, pagkat katawan naglag. Ano nga tatlangan na? Masabawil, Jekwana. Hindi nga tokin baba. Po, nagatat, panagkol-kolektit na. Numuna na damor nga kudkudam nga tagwaras. Talay magbaka Robert. At dami din na namuak nga estudyante wano pupil. At elementary. Kagurguran na rin yung maestrana. Kapot na nakababati pa ng tid na grade ka no. At papaboran na. Ako din naramin na yung pupil. Ano naramin na? Di magas ijay kalsada at sa bawil. Sakbay nga simbrek ni Mestrada na inik kanat sa bawil at pagtugawan na ko na. Binoya na kano nakasunong panagkudkud yung Mestrada. Nakapal na naka-uniforme. Hampay nga diretso. Yan, ngayon simbrek, waras. Diyan lupunat na ikan. Anong tulakid din no? Diyan stepmother mo kat ikam di sa bawil diyan pantina. Saan ang to isuot? Loka, Robert, jak to Arabi din dit. Magkatkatawain ka lang. Makatawan, duwan nga tawan, graduate nga kun manong name ti high school. Kasta tika pautan tika da ni Ate Marisa. Nasaan na nga may pakat diya kayat na kanyak. Ti kayat na manong nemi ka nagserbi kanyak. Iyawat na nuan yaman di ka sa pulak. Ti kayat na manong nemi ka tulungan na ka nagiti assignment ko. Ganti ko nakngarutin. Kaging kaakayak. Tiyak patulong kay kuan. Nuan ang kasasalita nakmet ni Daddy. Diyan. Dad. Agraduar kan doon iti high school.
Dad. Sa nga ilikan ka ano lang manon, upat ton nga taon. Sipod pimusa ni Mami. Dan dumaten talo nga taon mi ni Marisa. Nga maging kanay ta. Di mo pa inaawat isuna. Si awat akot kay ko na, Dad. Nga may kadua nga asawam. Kahit nang anungan, di pagrebagan na kayo ka. Agas kabsat na? Ijak man masapol, gabot ka kayak mo. Pagrebagan na kas ina. Ijak ka sa pulang, Dad. Awan ti kasukat ni Mami iti puso. Iti puso. Yung mga pinasampong palupusan. Ore o masidag lang kung mga magsasarita ka. Sorry. Sorry, Dad. Amo ka ng sakit para kada kayo. Nga may pakdaar ko kada kayo din. Ako mati problema kabot saan kumat nga apahin ng suna. Saan kumat nga aramidin di... Basta, ako mati madingaramid ko keng kuwana, di ba? Ikabot di mo ngarot kayat ng umasidag suna. Isong ngarot, Dad. Tapos sa anak ka makaramid ti madikeng kuwana, masapol nga saan nga umasidag. Gintun ka ano nga kasapulan isuna. Kasapulan, Dad eh. Maray nga da ka. Nga magdadganyak ti kasapulak para tayo niya man na panagkasapulak iti panagbasa. Kahit ko pa kaya di, Dad, kahit guyod akong ti panawan, tapos no makapagturpos akong ti college, madaan akong ti trabaho, sumina ak tumutin ka, tagpamilya ak tumutin, Dad, di ba? Di awan ton problema. Malagip ko man, Dad, abi di ka pa kasar. Ororay mi nga. Maawat mo isuna. Sakbay nga kasar kami. Kansakbay nga. Maadang ka ti ading. Ninalado la una yun, ha? Maadang ti ading. Dawatik ti pamanubos mo. Iti man nagkasar mi. Dad, hanan naskan pa dawatin nyo kanya ti pamalubos yun. Desisyon nyo neta. Hindi ko mapailangan ka nagkasar kayo, ah. Hindi ko mapailangan napututan misuna apeng ko mga di mo pututan apeng ko man di mo ikasar. Anya ko ti problema yung kanya. Ti panangawat mo king kuana. Awatek mo itkad. Kapsat kas atem lang. Hindi kahit kung asawan kat awatem ka kas awatek ba't may kadwa nga asawa yo? Awatem ka kas may kadwa nga inam. Ano nga timabalin ko? Nudya kahit nga awatek ka may kadwa nga ina. Ano nga min tirason? No apay? Ni Dad. Anya tirason no apay? Gabo tawang kasukat ni Mami di pusok ko nakmet. Ni Mami ti number 1. Abin di mong palubusan nga da number 2. I'm sorry, Matt. I'm sorry. Naulpit ka dyan. Kinaulpit ka di? Tibang kibaghano anya tiriknak? No naulpitak kumagit, no pagsawsawag isuna, no tinaulpit kat no mga aramid at tipamuspusan tapos igsina kayo. Siguro kas dyan, ngam ang kumat araramid ang Dad. Di nga matparitan ti kayo naman, ang desisyon mo. Saan yung arik na tiriknak? Ore ama kayo? Ore anakdak? Hantay agpadpada tirikna? Hantay madagpadpada desisyon? Sige. Hindi maramin mo. Aging gaman nemi nga napasamak, tijak pulos ni nam na mapasamak. Hindi ba gani Daddy? Awanin tinegosyo. Dad? Nanto ko na yun? Narpogan ti negosyo. Kasi na napasamang data. Awanin ti puunan nyo? Agabot agsugsugal kayo?
Malaksit ka ni Ate Marisa kat dapat sa bali nga babae ti biyag ko kas jay. Tiyak pulos na padasan tinagsukal. May kadwa pa lang ni Marisa ang babae ti biyag ko. Ano na kasanong nagpasamak? Kapag nalabas sa panagtalek ko, iti kasusyo. Tasanak ba't kang may sakit? At kasusyo. Bigla, nagkasapulang kami dakil puunan para ikagatang mit aradong supply. Tapos nagkasakit ado na kiti supplyan mi. Nag-uutang nga, kas na yun, iti baitid ko keng kuwana. Tapos nagkasakit isot mapan gumatang. Dati-dati mo na pagtaltalkak, ngayon talang aramidan na amin. Nagpukaw. Intarahin natin ato kwarta. Harik na iskam ti amin. Niskamak. Awanan tinabati nga supply. Nga mapang ko ilako na isupply ka na giti klientek. Ginuyod na pa yung tilogan. Tilayangan ko at tinabati. Kaya dito nga balay. Ako sa lahat. Ano kapilitan to nga? Singirindak na kita nakautangak. Baka dito nga balay. May sakripisyo pa eh. Hanga balik ko na. No dikot silang. Yung na mabaling at saan ko yung palubos dito nga balay. Dad. Mapay na pasama ka na kayo ti kastoy. Apay. Pwede nga ron titakil ang question. Gabo siguro ti sobra pa nagtalek ko iti kasusyo. Nga magagtalek ka kang kuha na diyak pa nag-spektari nga lakwan na kakastoy. Tsak pulos damnamain. Manon nga tawen nga kasusyo kami. Yan siguro. Magkasapulan nga tatdak kila kwarta. Isukas dya hindi ramid na. Siya konti ni sakripisyo. At kaya nga din nga sawen, ngayon to nagturpo sa kanti high school kat saan nakakabailan nga pagbasahan ti college. Dahil at saan nga mabalin. Sumre ka kong trabaho kas empleyado. Tapos nagsweldo ak. Tapnod na. Itad ko kini Marisa nga groceryana para kadagiti ka sa pulan tayo. Tapnod na pagbayad ti bill ti dadom ken kuryente. Kadam na dagpay ken ka panagbasang. Saan ang sigurumot nga marigatan nga sumrek iti trabaho. Kapag na naggraduarak met kolegyo. Ano sa ka? Mano itiwited na kanyak nga starting salary. So itong bigat. Ruglakon sa agsapulit trabaho. Abi nga saan yung nga sa puling di kasusuyo? Intelek kunday ta karagi di pulis. Tanusyak ti mga sapol. Sayang di aldaw. Ang gastusak lang. Pasensya ka, anak. Nugas pagarigan ng tasang committed ti dati nga araramidek nga iditid ka. Nugas pagarigan ta na kurang, makabuka ko man naman yan, anay. Nugas pagarigan ta makita nga, gagangay lang, hindi may pasahong nga masida, itilabisaan, saan na nakas idi, pasensyakan. Nugas pagarigan ta, awan timitid ko king ka nga, ikatang mo, tibarong arwatan mo, no, agkukuyog kayo, karagidi ka eskwela, nga mapanagmul, kat awan timitid ko king ka, pasensyakan. Dito lang diferensya na ita, pakikawaan. Kit nga rin Ate Marisa,
ni Ate Marisa. Di adada nga sa anin nga matulog iti kasaryo, o pag ngasar mo keng kuhanan. Nagtrabaho may disuna. Iso nga kunak, pasensya ka no. Aramidem at banen, ti dati nga aramidem nga, sikat tumulong nga, agdalos, numasangom, sika manin taglaba, tagluto. Depende no. Anya ti mastrek ni ate mga Marisa nga trabaho. Nagsapul nga rin ni Daddy manong name ti trabaho na kadadyain. Nakastrek ka no. Kagangin ka lang ti sweldo na. Kas iyat nagti gobyerno. Nga regular salary. Kaya tasimrek met na nagsubli ka no manong name ni Ate Marisa iti dati nga pagtrabahuan na. Uno nagtrabahuan na. Resto bar. Manong name sandang agpadpada ti oras. Di Daddy, sumrek before 8. Iti pagtrabahuan na. Lunes saging ka na. Iti Biyernes. Sumangpet. Pas 5. Uno saan kata 6 o'clock. Nakaluto akton manong. Idinto ta ni Ate Marisa manong nemi. Sumrek iti malem. Alas 5 ti kamakaman na. Aging ka nga matmaturo kak tubay lain. Into no sumangpet. Nung Jack Mariro manong nemi kata 4. 4. Uno sangat pasaray 5. Uno sangat pasaray nakariing akon, aglutluto akon ti pamigat, no sumang patisuna. Anong nemi? Apay nga rabi di pa nagtrabaho ni Ate Marisa. Ket no kasta nga mapanagtrabaho, kadadaak. Gagangin matarwatan na. At pagsukatan na, iti pagtrabahuan na. Nutunteng tuntirabi, agsuot ton kada kitay, makasulisog nga langa. Agparang to ti puon ti barukong na. Agparang to nakakit-kitang to ti arwaten. Kasta, dagi di babae iti resto bar sangkari. At dan makabulan nakasto ti mapaspahak manong na. E di siyempre, ang may libak manin dito kadagi di barkadak kaskola. Kanya? Siyempre kakas GRO, ti agsyuman keng ka? Nang agsyuman. Kaya siyempre, stepmother mo. Agsyuman. Ang kong stepmother. Ano nga rod? Ate, tiawag ko keng kuwana. Okay, isulat ang iso kay ate, kay anak, awag mo basta stepmother mo, agsyuman keng ka. Ano man pa sanda pa yan, nagkasar kini Daddy. Ngayon ti aramidan da, agasawa. Agkakaid da. Taman lang kasar, taman lang kasuratan. Kuno seremonya. Ngayon nagdan ti agdan ti laki kan babae, kada aramidan da ti kastar, aramidan da agasawa da. Ano itang arti problema? Takilakawak Nagsibot basit lang ti sweldo ni Daddy. Numanuman ti sweldo ni Ate Marisa. Baka dakdakil nga amang ti sweldo na. Paghangamang ko na nga sweldo. Panakairwar na dati bar fine ako na da. Bar fine, di ba? Numanot pa nakabagi na. No, manot
porsyento na titunggal mainom na nga beer. Napuotam ka di kasi babartek nga kawid. Tsaka mo, mabalimit nga ilingad na. Mamanumat nga nakariing ako ng sumangpet. Sa oras ng sumangpet, samad gumasidag kanyak, tapno maangot ko kuma. Di pa nagnana, okay man. Baka kun kontrolin na. Sabi di mo asad gano ka. Tapno maamam no si babartek, kuno agat-arat. Sabi ko masid ka. Tsak pa kahit kung masidag so na kanya, sabi nga sit ka kuma. Ano ka ito problema? John. Problema. Kapag itultuloy pa lang ni daddy, timakidan na kang kuha na. Idin to ta. May salangaro din nga GRO. Imagine, jak pa'y maawat, ti may kadua, bali nga may kadua nga inak nung dadrus kuma. Anong tulakit itikas kang kuhanan? Partner, di mo susgaan ti padam nga tao. Ano ko susgaan na magbagam? Anak ko magtrabaho na. Katrabi iti pa nagtrabaho na. Nga gawin na para bangon nung nagsapan. Sabi nga sa mo salutsudan ni kuhana. Una salutsudan kini dadim. Tayo bagada ko mga ortipod nung nagsalutsuda, kalaman. Sa bagay. Ngaman niya ako makingkas pagarigan. No, dahil taan dati panunot mo kiti sa trabaho da. Yes. Nagado nga babae dita nga mabaling nga alain ni daddy nga kasukat dahil di mami. Dahil jakit din nga may sangat GRO. Kaya dati bagam kayo ni daddy. Nagsarita kayo din, naapat kang agama. Salutsutan ko yung kuha na. Tikado nga babae dito lubong dahil apin nga isot kayat mo. Ison tumat na sumbat. Manat sumbat na. Tsaka mo, isulang maka mo. Baka ibaganan to, gabot iso tipat-pateg ko, itilikod ng tamin, katlab ko isuna. Baka unan to matidadim. Nabangbang tirupa ng babae. Amula nga ro din, ambunan lang nga ro din nga tsakkayat. Mga rami na pamuspusan. Ano nga pamuspusan? Sa bawilam. Sana ka makakatawa ita, Robert? Di ba ang saklat nagkatawa? Panasa mga peso sa bawilam. Ano ka nung makapagtrabaho ta? Siyempre, nabudot sa lang na kada mapagbagi na nagat. Siyempre, babayag deta, aging kag agsablay normal. Awang pangagas mo na dyan. Uray manunga digos, manunga sabon, ada nga guwaras. Ana makakatawa. Di bahala ka nung di mo kahit nagkatawa. Mamlatan siya nagkatawa. Hanggang maikat ko na. Uray idigos mo, mugwam. Ada nga guwaras. Ano nga pag-ikat? Pag-ikat? Sa bawil mat lang. Kasano ko ma? Mga alakamit lang sa bawil. Dadya bunga na. Ikatayam, dadya dot-dot, dadya bunga. Isumit lang ti paggudugod mo. Kada dyan na sa bawilan. Tapno dadya dot-dot nga naiwaras. Dumkit ka dadya nagkapuan na. Kasi dyan ha. Apay na padasa mo. Ang kupay na padasa ng kasat ibagada. Pangikat iti sa bawil. Dyan dot-dot. Unong dyan bukti sa bawil. Dyan pala sa bawil ko nada. Kasta, sumalamang magnet. Eh yun, sabunam na bugbog ko mo, adadang agwaras, samang pala ang bukti kasta. Huwag katawakan. Ngayon talagang magarami nagti pamuspusan tapno mabok no sa sinurita nga Marisa. Ando na kinigundaway manunay mi nga kahit ko kumagsarita kami kini daddy. Direktor po sa Conti High School manunay mi namnamak idi nga pintas ti panagpaalak ng saan. Sila mapilipilit pa ni daddy. Dad, no saan yung kabilan? Saan ang dad? Pasensyakan.
Nagbaybayad ak palit yung utang. Sa mesa, awanan si kotsek. Niyam tsak itulog nga maguyod dati balay tayo. Tsak kayat nga kaskasera tayo. So nga pampamuspusan mi kini atim nga Marisa ti amin. Ado pekit din ti utang ni Marisa. Saan nga umana ti pagbayad ko? Ti binulan nga nagtutulagan mi nga panagbayad ko. Utang ni atim nga Marisa. Adun ti balay na ti pagtrabahuan na. Mababayin ak pait kang kuwan. Mababayin kay kinati Marisa. Una, karik idi ngagdamay idesidong ko. Katsi ka. Di ka din nagatap. Kakwarta lain ti kun uden ni Marisa kanya. Awan dito ti panunod ko dad. Naawanan ni Marisa, tsak lamon. Gusto magpatpatibgar tirik na. Hindi kasi kadagsad di problema kasi kumangal ka digdad duma. Arak ti sapulan da. Gumanda ni Marisa, magpatpatibgar kanyak. Dad, ay data nagturpo sa kon. Sana ko nagbasbasa. Sombre ka ko nagtrabaho. No. Wala nga marigatan ka. Marigatan kayo. Jaket nga makautang ak tinimbaga nakam itiya. Asawa yo. Dita ka manin. Katuin. Ang mga nung pagdakit nanto. So ano mabalindad? Saan kong ituloy tagbasa? Kapag nag-aklatan na high school, agtrabaho ko matin. Agtrabaho kayo nga doon, agtrabaho ko matin. Saan ako napakadanagan? Agyaman naklagin ta nakarituarak ti high school. Ado dito ti mabaling nga pagtrabahoan. Tilaag na tayo, ti awan pamuspusan na. No. Agbasa ka at college. Oray na matbatay kayo tirigat. Kabay lang ko. Wala nga matupad ti utang nyo. Hakay makabaybayad. Kasi tuman pag problema yun. Kasi pag nagbasa ako, di takil tuman, di mainayon nga. At damit ni Ate Marisa, dungawat kayo tukeng kuha na, di para kanya. Aking kanita. Kasi tapay lang trik na, kini Marisa. I'm sorry, Dad. Intun ka, no? Intun ka, no? Nga niya. Naraimay masuna. Raraimak manakasmanan ko. Intun ka, ano? Nga maistarak mo itapusom. Nisuti may kadwa nga inam. Nga mangtulong kanyak. Nga mangtulong kan ka. Intun ka, ano? Nga awatem tutulong na. Intun ka, ano? Nga oren saan nakaagasatgan kat sikat umasidag kan ko, ano? Intun ka ano nga umasidag kang ka nga mangiparik na iti pamatag ti may nga ina. Intun ka ano nga maawat mo. Intun ka ano ngagbaling kang ka na patig-text human kang ka. I'm sorry, Dad. Tsaka mga buto sungbatan na itan. Intun ka ano. I'm sorry. Sige. I'm sorry, Papa. Okay lang. Okay lang. Gabot na bakasyon manong nemi saan ko a problema. Ti panagbasak na bakasyon nga ron. Pinadas ko manong nemi tinapan nag-obserbar iti pagtrabahuan ni Ate Marisa. Kaduwak ni Robert manong. Simbre ka ni Suna, tikas diya nga oras. Awaman ni Daddy na iranaman ng nemita at inatendaran na nga party. Pasit na ito trabaho na. Napang kami nag-istambay man ng nemi kay ni Rupert. Iti sangot ti resto bar nga pagtrabahuan. Ti agsyuban kano kanya. Bukahin man ng nemi, sumurit kam kumangin.
Saan na kam lagi na pastrikan kapag menor de edad kang pailaing. Sa bagay, tilangak manong naibigan ng menor de edad kapag nataya ka. Ni Robert madlawlat na 16 years old pa lang. Baka no, ipalubos naman lata. Kat restaurant, mabangka mga nagbiryanda, di ba? Ang sabi nga pinadas ti Sambret. Hindi tagruar manong nemi ni kini babae. Agtutugaw da iti sango ti resto bar. Wow, partner. Mabaril na ko mga ti minor de edad. Ti mangiruar. Napadasa mo? Tiyan niya. Ti nagipag-sex. Humpay. Ano ka ito napadasan ta? Adan tungkol mo kwarta. Awan, siya kayat. Siya, kayat ko. Ni Marisa tiror ko. Tolibag bakam si Robert. Kaya man na pagkatawaan. Sakbay nga sa bawilam. Ramanakbay nga muna. Robert ka, makadlaw ta din. Sika kamat. Tumaltan niyo dadto ini. Yung maumit ni Marisa dito, di ba? Baka na dapat na taon na baka da customer nan. Ada ka-table nan. Nga ta? Madumadig din masapsapang nga lalaki kat nga mapan na uminom, magpulutan. Nagayab na matang ka naging GRO. Baka nakatalo itang na customer. Yan marat oras na mairuan. Deta tikas to yung oras sa kinasapa. Kas naman ta kunada, masapul nga uminom tapelat ado tapno may nayon pa di masapulan dan no da mangiruar katakwada. Baka mga 10, 11 kas jay nga mairuar da. 12 tapag isunto ti talong oras, 12 ko na, mga irugidan to ti 1, 2, 3, 4, 3 hours, kunada man. Short time ko na ta, ape mo, kung manada nga, madamdamag ko. So, pag isuntumad nga rumuan, agdaratsun sa Jabalay, umay pala dito yung resto bar, nga agsukat. Tapos hindi ka tagat hanggang madlaw nga natin arwatan nga nakiting, kaya hanggang madlaw nga agawid, nga kasi arwatan na. O ba't sa moreta? Moreta lang. Baka madamdama lang. Rumwar to ni Suna. Kaya nakumano ang rumwar nga naka-short o nakakit-kiting tarwadan na kanda naka-sleeveless. Kaya parang di po unti marukong na. Anang arod no kwa. Naamok no kan nga sa trabaho na. Nga saan nga rubay nga kaskeng kuha na ti asawain ni daddy. Mabisina kong sika. Gusto mo nagtatindamangan. Nung palubusan na ta. Manganggam lang ko na ta. Mga tigas ito yung oras. Amat pa pananganin. Albas matang ko na ta. Kawitan. Baliwan na tulangin. Ori na siksikan tulatan. Anak tulat na itugtugutan. Anong name iti may kaduang agundaway papan ko sisyak? Okay. Nag-uray kas ding awan di mauray ko nga makita nga Marisa nga rumwar nga mapan nag-display. Nga dagiti ag-display manong name no da sumrek ada sumangpet nga customer. No sino ti kayat di customer sut sumurot keng kuana kadakwada. Sut siguro ti table da. Pinadas ko ti simrek manong. Alas 9 terabi. Kaadot customer manong. Awanan ti akan display ti ruar. E di sumrek ka. Kinitinak man ti kwarantya. Tinanadlaw manong name. Hana mo siguro nga underage sa. Manardeda. Inwaras ko ti pa nagkitak manong name. Mat ti makita nga Marisa. Ti makadakas manong. Tsaka mo na naknakang ko ti bakak. Ninawagag tinagan na. Marisa! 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 Where's Marisa? Marisa! Yung mas nagtigwaran siya manong name. Hey, hey, hey. Hay, abay awagam ni Marisa.
Isot kahit ko nga katable. O bakante, sir. Sa hanggang samat mabalin dito, bingkan sapay. Pero sa abay nga ka lang. Marisa! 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 Manong nemi kinuyod ak ti Gwardiya, saan ka manggulo dito eh? Kinunahan na. Sino mga Marisa tao iya ba maya? Ni Marisa, imposible nga, di mo da Marisa dito nga Jero. Pagam mo manong nemi Rimuar. Rimuar? Manipo diti kusina. Tinaka-apron nga ni Ate Marisa. Diyan. Apay, diyan. Nagalisto ka nga mga isuot ti apron mo. Guard, sorry ha. Amo mugso na. Assuman ko. Pasensya kayo, mga customers. Kakaduma, pasensya kayo. Ano pa yung dumudawat ka ti pasensya? Maditin na ramin mo dyan. Bagtay mayak, ulod na kaitayan di guard. Gan pa ka no, bugbugan na ka di Gwardiya. Kanabi ko nga, bigbigan ko mati, utang ko ka? Utang ko kumaking ka? Sige siya mo bigbigan ng imbagta, rimuharak na nga ko tinagang ko, titimek mo. Mekan. May pamananta. Ihawid ko sa di balay. Mabiglang nga. Mabiglang. Pinanawan na manong. Imasdak ba ni ti Gwardiya? Rumor kan, tauray mo sunay truwar. Alan, tadikat manggulod to eh. Sige. Manong nimi, kahit kung ibabawi, tinaramid kung ibabawi, pinalpasin. Tisurun ko ngamin nga saan kong mga oras nga rumuar. Tisurun ko ngamin manong nimi nga umat lang yung maduktalak. Ti makita ko maisuna nga makikarin nyo kada kita lalaki. Tapos nung picture ko nga, tapos ebidensya, ipabuyak kini daddy. Igagawa ng naming imahin suna. Nagbaron ti arawatad na simrek iti trabaho na. Let's go. Oh my God, dyan. Namukha din ni daddy mo na makatoy. Ano ba kung may bagaking kuha? Mekan. Si Madam anong na may taxi. Siyakti mo nang limugan. Kaya mo ka naglugan iti driver seat. Imimabay tiyan ko. Samantulay pagbagang kini daddy tinapasama. Mabaling ka di? Diyan. Please. Kaungat nagtulakid di. Kagura nagtulakid di. And I'm sorry. I'm sorry, ate. It's okay. Inarakop na manang nemi ni Ate Marisa. Nga pinipik na tibokod ko. Inamloy na tibok ko. Ngayon titaytang panangarakop na kanyak manang nemi kaslalaik nagtiarakop ti mahis nga ina. Kasla harakop na di mami. Kasla tararamidan na kanyak. No andaman na ginibanag nga pagsangita. Nga no makaaramid ak inijak may gagara nga basol kani mami ka nagsursuri ak ararakupan na. Amloyan na tibuhok ko. Ang ganahin ng ibagbag nga it's okay anak, it's okay. Kaslat ti marikrik na
ita nga raramidan manong nemi ni Ate Marisa. Get dinublek. Sorry. Sorry. Sorry, Mami. Anak, minawagan na kiti Mami. Sorry, Mami. It's okay, anak. No problem. Ako ang problema. Ako ang pasol mo, anak. Didakya mo, anak. Kaya mo, anak, tinawagan na kiti Mami. Kaya mo, anak, dyan, anak. Kaya mo, anak. Kaya mo, anak. Manong nemi imun una nga nagawid ni Daddy. Ngemiti, makasangpad kami kini Mami Marisa dito'y balay. Kat mas daw, di makita na kami nga doa. Nga ag-agbayan nak, manong nemi. Ag-agbayan nak, kada agbayak mat isuna. Natay-tayag ngem ni Mami Marisa. Ginagapon nyo. Abay nagkuyog kayo. Daddy, napangkusinukon ni Mami. Mami? Yeah? Napangkusinukon ni Mami. Tapos na kasta, agawit nga masapa. Di nga naman, Mami? Dumipa ka mo. Nga rumbeng unay nga agkasal kayo. Oh my God. Peso ka dito magkita-kitak. Oh, honey. Awanin ti problema ta akin ni Chan. Inawagan na kundi Mami. Ipatpatig na. Agas may kadwa nga inana. Ipatpatig kumat. Agas nagtawad kanya. Huwag nga rutin ti problema. Iso na laing hanita sa anin nakas editera paapta nga ing grande nga kasal at akas ito'y matente na masamak. Hanggang bale, basta tinaskin ka kasarta. Dad, tinaskin ka nagkasar kayon. Kaya sa anak ko mga malakayan nga dagos ang ad-ada nga malakayan nga agadi. Diyos kita ko na. Bayam tagkaramid kam nga dagos ang kini Mami Marisa. Iti ading mo. Kaya nagawan kami aking kanak. Nagawan kami kang pakawarin dagdan. Maniyaman tinakabasula. Ngunit si papakawanan ni Mami Marisa kanyak. O, anti basol mo dyan. Kaya't milang ngayon, pusuan ba't lang di pa malubos mo? Apastrikem ni Mami Marisa tapuso. Tapos ni kasta. Kata, nanay nga naragsak ka na talina ay dito nga pamilya. Barbareng, nga mapasublita tumit lang ti dati nga kasasad tayo. Mabayadang laki di iti utang ko. Padasik tumanin ti umutang ti pagpuunan. Tabalbaliwag to ti magrugi di panegosyo. Kas pa nang rugi, iti natinaragsak na tilinaay nga pamilya para kada tayo, anak ko. Awanan tinagbalin nga problema, manunemi, ta sa anak ko nga mga aramid iti problema. Kasunod ragsak ko ini, si bibiyag palayang dali mo na nga mamik. Kastaman ita tiragsak ko. Tadan may kadua nga mamik. Ngayon tultuloy na manunemi, ti panangipateg, kinasaya at kinadungo na kanya. Nangaroon na langaro din. Deda ako niti second year college, kada damatin ating ko. Uwan manong nemi, babae ti ading ko. Naka-cute. Nagpinta sa undaway. Taagadiak, ti kasto yung edad ko. Siyempre, maaywanak ni ading ko. Uwan manong nemi, nakapagturpusak. Kanadaan na kita ti bukod nga trabaho. At damatan dimte nga babae ti biyag ko. Kurang nalaengan tingkambat pa nagkalesa nga pagpapilya.
Dua laing manong nemi tinagbaling nga ading ko. Dua nga babae. Anong kinatawa na yung pagyamyawanan di kiti dua, dadadi ka ni Mami Marisa, tanadaan tabot laing tiya, dua nga anak, may katluan. Nadanak mo lang ti dua nga ading, yung mabasi. Na ito nga ro, ti pagkasalita, manong nemi. Ngayon kahit kumad ngayong buray, kada ito nga programa, kahit yung manak lang unay ti anos mo nga nangibasa, kahit sabi ko ma, at dapat na ibatik nga adal, liriwagan pagsaramingan di biyag, kadagiri patak nga di biyag ka nagmuya. More power to your program, anong. Tuwing nga radagyamang nga pagaya mo, Jan Jan. Jun Jun, uno Jan Jan. Yan. Thank you, Jan Jan. Jun Jun. Iding ka pa nagsunat. Salamat po.